Ayan o, mga master ko. Ayan o. Dito tayo ulit sa Baliti Dam. Ayan, tataysan natin magdalag yung medyo oras na tayo nung dumating. May mga anglers tayo dito no. Kasama natin no. Johnny Josh TV, ayan o, sa kanya. Subscribe ko yung sa kanyang channel. Ayan. Sa kanyang mga fishing adventure. Ayan. So samahan nyo kami mga master. Let's go girls! Shoutout muna tayo mga master. Ayan o, Alvaro Outdoor Adventure. Ayan, kung gusto niyo ng fishing adventure sa magic tricks, ayan, subscribe kayo sa kanyang channel. Ayan, shoutout din doon sa nakasama natin. Ayan o, Johnny Josh TV. Ayan, siya yung nakasama natin dito sa ating fishing adventure sa Baliti. Ayan, shoutout to you master. And shout out Diva Fishing and Outdoors. Ayan, shout out to you master. And shout out din M McP. Yan, shout out to you master. Sa and shout out to you Master Alan Rosero. Ayan o, shout out to you master. Ayan, Kuya Nepoy, shout out to you. Vision, dyan tayo master. Ayan, shout out to you Master Lester Salas. Ayan no, yung mga tinapoy natin master ha. Fish on. Ayan, shoutout po kay Dayo Hunter. Ayan, shoutout to you master.
And shout out. And fishing with Jeter, Master. Shout out to you, Master. Keep the bass coming. Fish on. And also subscribe to his channel. Ayan, shoutout din kay MJ Fishing TV. Ayan, bagong subscriber natin. Ayan. Shoutout to you, Master. Fish on. Ayan mga master, shoutout din kay Gastroke Adventures. Ayan, pasama naman boss niya. Shoutout to you, Master. So ayan mga master, shoutout muna tayo kay Master Arbaro Outdoor Adventures. Yan, yung fishing adventures saka magic tricks. Ayan, subscribe din kayo sa kanya. There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're meant to, then let's be the best together. Sakit ang daming tusok doon ang daming tusok. So, medyo pack up na tayo, medyo oras na din. Para di tayo gawin sa daan. So, konti yung nakuha natin pero sulit naman kasi malalaki. Ayun kasama natin yung isang vlogger doon, yun doon, si Johnny. Ayan Tapos ito din si Master si Master Ricky. Ayan Master. Ayan. So far so good. Naging successful yung natin dito. Di mo tayo nakapagdalag. So okay na yan. Malaki yung tilapia. Okay. Thanks for watching mga master. Let's go girls.